At kaugnay ng dalawang bagyo sa loob ng Philippine Air Responsibility, ang Severe Tropical Storm Nika at ang Tropical Storm Ophel. Makakaparam natin si Veronica Torres, weather specialist mula sa Pagasa. Magandang umaga po, Miss Veronica. Magandang umaga din po, Sir Anjo, pati na rin sa ating mga taga-subaybay sa unang hirit. Magkakaroon po kaya ng interaksyon itong si Bagyong Nika at Ophel tsaka posibleng po kayang palakasin nila yung isa't isa? Opo, sa nakikita natin ngayon, mababa ang chance na magkaroon ng interaction itong si Ophel at si Nika dahil may kalayuan nga sila sa isa't isa. So pagkalabas nga within the day, nasaan pa nga rin natin na posibleng lumabas na ng PAR si Nika and then kasunod naman ito si Ophel. Bakit kaya sunod-sunod ngayon yung pasok ng bagyo? po so, sa ngayon kasi, although hindi pa tayo nasa La Nina conditions, possible na mainit na nga yung nakakaranas tayo ng La Nina-like conditions. So kapag um, usually kasi kapag ganong conditions, possible mainit yung karagatan na malapit sa atin. At isa kasi yun sa main factor sa pagbuo ng isang bagyo. So kapag mas malapit sa atin, yung area kung saan na bubuo yung bagyo, then madali rin itong pumasok sa ating Philippine Area of Responsibility po. Inaasahan po ba na magla-landfall din ito si Bagyong Ophel, gaya ni Nika? Opo, hindi nga rin natin tinatanggal yung possibility na pag-landfall nitong si Ophel posible sa may eastern section, ng northern o hindi kaya ng central Luzon. Ano po kaya yung mga lugar na saktong dadaanan nito, Ophel, para makapaghanda na po yung mga kababayan natin dyan? Opo. So kung etong si Ophel, possible sa madaanan nito, kung hindi ito maglandfall sa may Aurora, posible naman sa may Isabela or Cagayan area. So kapag daan nito sa may Cagayan, possible, baybayin nito Uh, posible mag north-northwest direction ito, nakikita natin na magre-recurve so possible madaanan mga parts din. Ng northern Luzon, posibleng dumaan din ito or mag-pass close Batanes and Babuyan Island. So unlike ngayon natin itong sinika na tumawit diretsyo ng ating landmass, itong sea offal, possible pagka landfall ay mag-recurve din ito. Sa so ngayon po, no, nasa may eastern Visayas pa itong si bagyong Offal, pero posible po bang maramdaman na yung hagupit nito dito sa Metro Manila? Sa so Metro Manila naman, nakikita nga natin base sa ating latest analysis na may kalayuan itong si Ophel sa Metro Manila. So sa Metro Manila in the next few days, possible pa rin yung fair weather conditions, may mga chance na ma-localize thunderstorms. Pero kung mas bumaba nga ang track nitong si Ophel, hindi naman natin tinatanggal yung possibility na possible kung mag-raise na signal, possible signal number one. Ito, Ms. Veronica, no, aside kay Nika at kay Ofer, may binabantayan din tayong tropical storm no, dito po sa Pacific Ocean. Papasok din po ba yan ng Philippine Air Responsibility? Opo, tama po kayo, Sir Anjo. So may monitor pa nga tayong bagyo sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Ito si Tropical Storm Manny. So sa kasalukuyan, malayo pa ito sa landmass ng bansa natin pero hindi natin tinatanggal yung possibility na ito ay mag within the next few days. Or sorry, hindi natin tinatagal yung possibility na ito ay pumasok na ating Philippine Area of Responsibility in the next few days. Maraming salamat at magandang umaga po, Ms. Veronica Torres, weather specialist mula sa Pagasa. Ingat po kayo. Salamat, ingat po.